Wow! So, ngayon Ma'am Luz, ano ngayon? Thanksgiving, Ma'am Luz? Wow, may Thanksgiving si Ma'am Luz. So, alam na, bottom line dito, makikain tayo. Nandito! Yan yung mga bangis na nandito talaga palagi. Bukas ako ng kamay. Hindi, nakita mo? Nakita mo? Hindi talaga. Ko doon. Alam nyo na, may Thanksgiving ang Diamond. So, kainan na. Benito. Then may lechon manok. Tapos mayroon pa dito, oh. Isang ano ito. Ay, sa kaliwa na yata yan. Chooks Sa to go. Manoy. Ha? Yan. Tapos yun, napadami na ng padami dito, oh. Kanina, ito yung mga, ano, kanina. Yan, oh. Ito yung, feel ko ito yung unang maubos. Yan, ramdam ko. Ang sumunod mga ito, pichi-pichi. Tapos ito, lalaban to hanggang sa matapos ang party ito. Labanan itong dalawa. Labanan yan mamaya. At saka ito. Yan, labanan yan mamaya. Tingnan ko kung, abangan natin kung sino yung pinakamalaking bawas. Ito ba? Yan ba? Mamaya ha, tingnan natin. Ito ba? Or yan, ganyan. Or kaya ito, lalaban din to. Tingnan mo kung saan yung matira. Ito ba? Yan. Or yung bago, yan. Yung bago. At saka ito, malamang ito. Para sa pangalan kasi minsan nadadala eh. Kaya may bawas ito mamaya. Yan. Yan, no? Wow. Oh, New York pa galing yan. New York. Alam mo yung, andito lang talaga, manggugulo lang. Hindi naman tayo siya kumakain na. Yan. Oh. Yan, dito kasi upo yung ano nila, yan, dyan sa gitna. Upo yung, ano nila, advisor. Nandyan po yung advisor na, tinan mo, oh. Di ba ang ganda? Oh, di ba? Ang ganda, ha? Of course, ito si Mami, oh, yan. Yan, oh, si Mami. Yan. Yan si Mami, at saka may business yan si Mami. Kaway-kaway sa may business, yan. Oo. Kainan na daw, attack! Attack! So, dito sila, oh. Of course, pipila tayo kasi dito naman tayo lagi. At lagi naman tayo nakakain. May content tayo dahil sa Diamond. Thank you so much, Diamond. Thank you so much, Diamond. Thank you so much, Diamond. Yan, dito na tayo sa foodie. So, mamili na tayo kasi dito tayo. In-house tayo eh. Pag yung mga in-house, yun yung mauuna. Ito yung mauna. Ito yung mga bisita natin. Ayan. Sige po. Thank you so much, Diamond. Yan. Ito yung mga bisita natin. Salamat po. Yan. Diamond. Yan, si Sir. Yan. Students and parents. Yan, si Sir.
O, dito tayo. Tingnan natin kung ano yung maano ha. Yung malaking bawas mamay ha. yung pinipicture kaninang una. Tingnan natin kung saan yung malaking bawas. Okay? At maiwan. Matira ba yung spaghetti? O yung pichi-pichi? O maiwan yung pansit? O yung maiwan yung wasabi? Pero feel ko ang daming pansit. Or kaya ang maiwan? SNR, you know. Doon, no? Tingnan natin mamaya. Abangan nyo, ha? Ayoko itong sa inyo, naglalakad ako. At nandito ang taga-Tondo. Yan. Yan. Ay, may dala. Iba din. Okay. O, dumiretso siya agad dyan sa SNR. Tingnan natin kung ano yung matira. Yung pansit ba? O yung Guinness? SNR, yan. Okay, post muna natin ha kasi kailangan natin kumuha muna. Magpahuli pa ba tayo? Nandito na yun, oh yan. Nandito na yung mga bisita natin. So, sobrang saya yung ng Diamond, di ba? O, ano masabi mo sa handa ng Diamond, sir? Sarap napakadami. Ito si sir, o yan. Yan. Learners. Oh, yun. Okay. Ito si ma'am, oh. Oh, pasalamat na lang tayo. Yan. Tingnan natin kung sino yung unang. Kung sino yung una yung mauubos. Yan. Ano masabi mo, madam? I'm so happy today. Ayaw magpa-video ni madam mo. Yan. Ay, ito po yung mga bisita natin. Yan, hello. Mag-hi po kayo, mag-hi. Yan. Yan si ma'am. Yes, congratulations. Yan si ma'am, oh. Oh, Diamond yan. Lalabas mo kayo sa channel ko, ha. Yan, lalabas yan sa channel, yan. So, kainan na tayo. So, ito yun yung mga nakuha nating pagkain. So, tikman na natin. Wow, thank you, Diamond. So, yan. Start tayo na. Tawag nito. Ang tawag nito. Ang ganito. Busog. Ang sarap. Ha? Sarap din ito. Ha? So, yung ito, naubos ba to? Naubos, no? So, may makita natin kung ano man naubos ng pagkain. Ito, hindi pa ubos. Next natin is next natin ito. Ayan. Up. Sarap yun. Bakit? Ito yun. Tapos ito ang pizza. Sarap din. Kain lang tayo. Patikim na naman ako ng accomplishment ng pagkain ng mga magulang ng Diamond.
Sarap. Ah. Sarap, sarap.